saan ang Panginoon. Dahil hindi niya bibiguin ang isang tao na buong puso at tapat na sa kanya ay umaasa. Amen. Amen po ba? Amen. Hindi natin minsan inaasahan ano po, kung paano darating sa atin yung himalang yun. Pero sa ating po pananampalataya, tatanggapin natin yun. Amen. Nakakatuwa nga po yung testimony ng ating kapatid kanina. Ayan, so malaki naman talaga yung babayaran sa bahay. At alam natin na mahalaga ang pera, syempre, lalo sa panahon ngayon may pandemya. Pero, biyaya ito ng Panginoon. It's by the grace of God. Biyaya ito ng Panginoon. Tumawag siya sa ating Panginoon, hindi siya binigo ng ating Panginoon. Although, dumating siya sa point na siya ay nangamba. Dumating siya sa point na siya ay nag-alala. In short, na-stress ang ating kapatid. Pero pinapakita ng Panginoon na kahit anuman yung nagbibigay sa'yo ng stress, kaya niyang alisin. Amen. Kaya kanyang pasayahin. Amen. Kaya niyang tugunin ang iyong pangangailangan. So ito po yung pag-inilayan natin, ano? God feels you. Harap ka sa katabi mo. Tapikin mo siya sa manikan, sabihin mo sa kanya, ramdam ka ni Lord. Ramdam ka ni Lord. Amen po ba? Amen. Ramdam tayo ng ating Panginoon. Whatever it is that we are going through, anuman yung nararamdaman natin sa ngayon, anuman yung pinagdadaanan natin sa ngayon, nawawalan ka ng pag-asa, nag-aalinlangan ka sa iyong pananampalataya, tinatanong mo ang ating Panginoon, dumadating ka sa point that you are questioning God, kapatid, daramdam ka ng Panginoon. Amen. And actually, God wants us, ano po, to converse with Him. Gusto ng Diyos na makipag-usap tayo sa Kanya. Sinabi nga po sa Bible niya, ano, hali kayo at maglinawan tayo. Amen po ba? Amen. Ito yung paanahin sa atin ng ating pong Panginoon na sa lahat ng ating pong nararamdaman, palagi natin tatandaan, He always feels us. May mga pagkakataon sa ating buhay na akala natin, mag-isa lang natin hinaharap yung problema. Tama po ba? Amen. Tama po ba? Amen. Lalo na siguro nung panahon po, ano, nakakasagsagan talaga ng COVID kahit dito sa Macau, hindi ka basta-basta pwedeng lumabas, kailangan talaga may social distancing, meron kang problema, may kaibigan ka dito, hindi mo mayata, ito kasi may social distancing. Alam niyo yun, noon na meron kang problema, pero parang wala kang magsabihan. Wala kang mapaghingahan. Wala parang dumadamay sa'yo. Bakit? Kasi you feel alone. Pero kapatid, ito yung tatandaan po natin. Dahil ang Panginoon ang tumawag sa atin, hindi niya tayo iiwanan. Amen. Hindi niya tayo iiwanan. Amen. Amen po ba? So, God feels you, kapatid. So, hindi ka lang nakikita ng ating Panginoon, nararamdaman ka rin niya. Hindi mo man din makita ang Panginoon, kapatid. But it doesn't mean na hindi mo siya kasama. Hindi mo man marinig ang ating Panginoon, but it doesn't mean that He's not speaking to you. Amen po ba? Amen. Hindi mo man siya narinig, hindi mo man siya nararamdaman, hindi ibig sabihin nun na nilulubayan ka ng Panginoon. Kapatid, hindi ka lang niya nakikita. Kung ano yung nararamdaman mo, nararamdaman din niya. Amen. Bakit? Ganyan kakamahal ng Panginoon. Sabi po ng psychology, ano, ang dalawang tao na malapit sa isa't isa, malaki ang connection sa isa't isa, kahit malayo yan. Kapag ang isa ay may sakit o may dinadamdam, nararamdaman ng isa. Isang malaking patunay niyan, yung mga magulang sa kanilang anak. Yung mga magulang sa kanilang mga anak, lalo na yung mga nanay, ano po, sabi nga, malakas ang kanilang intuition. Ano po, kapag may sakit o may problema yung kanilang anak, hindi sila mapalagay. Nararamdaman po nila yun. Kapatid, ang ating Panginoon, hindi lang siya may intuition. Dahil tayo po ay iisang bahagi ng katawan ng ating Panginoon, tayo ay bahagi ng kanyang katawan. Kung ano yung nararamdaman natin, ramdam ng ating Panginoon. Amen po ba? At ang sabi nga ni Brother Bono sa kanyang book na Heart Detox, maganda yung book na yun, actually, no? Heart Detox, kung paano mo i-deal yung feelings and emotions na nag-overwhelm sa'yo. Ang sabi nga niya, kapag nagagalit ka, nararamdaman ng Panginoon na nagagalit ka. Kapag naiinsulto ka, nararamdaman ng Panginoon na naiinsulto ka. Kapag naiinis ka, nararamdaman ng Panginoon na naiinis ka. And God doesn't want you to feel that way. Hindi gusto ng Panginoon na magtagal sa'yo yung feeling na yun. Amen po ba? Amen, Amen po ba? Amen. Hindi gusto ng Panginoon na magtagal ka sa state o sa kalagayan mo na naglulungsa ka, nalulungkot ka. Ang gusto ng Panginoon, kapatid, i-comfort ka. Ang gusto ng Panginoon, makaramdam ka ng kagaanan. Ang gusto ng Panginoon, makaramdam ka ng kalayaan. So, ano po ang gagawin natin? Yan. So, ito po yung pagninilayan natin dahil tayo po ay ramdam ng Panginoon, ito po yung pinakaunang bagay na dapat natin gawin. Huwag tayong pamanahan ng takot. Lumabi tayo sa Kanya at sabihin sa Kanya ang lahat. Tanungin mo yung katabi mo. Ano bang sinasabi mo kay Lord? Ano?
pray ka. Kapag-pray ka. Ano kaya ang sagot niya? Madami. Madami. Brad, kung isa-isahin natin dito, Brad, bukas tayo matatapos. Marami akong sinasabi ni Lord. Yung chika sa buong maghapon, yung mga nangyari sa trabaho, yung mga problema sa bahay. Ang dami, Brad. Ang dami kong sinasabi kay Lord. And that's true. Bawat isa sa atin, sa ating pag-usap sa ating Panginoon, sa ating pag-pray, marami po tayong gustong sabihin sa kanya. At kapatid, tatandaan mo ito. Natutuwa ang Panginoon kapag sinasabi mo sa kanya kung anong nararamdaman. Natutuwa ang Panginoon kapag nagkukwento ka sa kanya. Natutuwa ang Panginoon kapag nagsasabi ko sa kanya kung ano man yung dinadanas mo ngayon o nararamdaman mo ngayon. Although alam niya yan, nakikita niya yan, nararamdaman ka niya. Pero ikagagalak ng Panginoon kung ikukwento mo sa kanya. Bakit? Kasi kapatid, bilang mga tao po, no, sabi nga, no man is an island. Walang tao nag-iisa. Kailangan natin ang bawat isa. Sa mga panahon na wala tayong malapitan, ang Diyos laging nariyan. Ang gusto ng ating Panginoon, kung ano man yung nagbibigay kabigatan sa atin, ano man yung nagpapahirap sa atin, ibigay natin sa Kanya. Kasi alam ng Panginoon, kung wala tayo sa buhay niya, wala tayong magagawa. And ito yung dapat natin i-acknowledge sa buhay natin. There are problems na kaya natin. Tama po ba? May mga problema at may mga pagsubok na kaya natin. But there are problems, kapatid, sa totoo lang, na hindi natin kakayanin kung hindi dahil sa tulong at biyaya ng Panginoon. Amen. Kaya ito yung nais mangyari ng Panginoon, kapatid. Sa ating pagtawag sa Kanya, sabihin natin ang lahat. Maging transparent tayo sa ating nararamdaman kay Lord. Ito kasi minsan yung pagkakamali natin bilang mga Kristiyano. Ay, bawal akong magalit kasi Kristiyano na ako. Ay, bawal akong makaramdam ng inis kasi Kristiyano na ako. Kapatid, that's a natural feeling. Amen po ba? Hindi mo pwedeng i-deny yung pagkatao mo. Hindi mo pwedeng i-deny na ikaw ay may carnal being at meron kong spiritual being. Hindi mo pwedeng i-deny na bilang tao nasasaktan ka, nagagalit ka, nagugutom ka, naiinis ka. Hindi mo pwedeng i-deny yun. Ang pwede mong gawin, i-overcome yung feeling yun, pero hindi mo siya pwedeng i-deny. Kasi kapag dinideny mo yun, hindi nasosolve yun. So hindi gusto ng Panginoon kapag tayo natawag sa Kanya. Sabihin natin sa Kanya ang lahat. Kasi by acknowledging what you feel, kapag in-acknowledge mo kung ano yung nararamdaman mo, diyan magsisimula na makahanap pa ng solusyon sa nararamdaman mo. Amen po ba? Hindi ka gagaling sa sakit, kapatid, kung hindi mo i-acknowledge na meron kang sakit. Palagi ko po sinasabi sa inyo, nag-o-ons-ons ang ilong mo, pero hindi mo inaamin na meron kang simpon. Hindi ka gagaling sa simpon mo. Hello po, ang internet, onsi-onsi sa nanay ko narinig yan. Nag-onsi-onsi na yung sipon mo, hindi mo, wala akong sipon, wala akong sipon, by faith, wala akong sipon. Kapatid, tumutulo naman. Hello po, kung hindi mo i-acknowledge siya, kapatid, hindi ko makakahanap ng solusyon para sa iyong sakit. Say to our emotions. We have different emotions. Kapag nagugutom tayo, alam ko po na mahirap i-extend ang patience. Tama po ba? Kapag gutom na gutom ka na, nakakairita. Iniirita ka sa bawat galaw ng mga tao sa paligid. Bakit ang gusto mo, makakakairita. You can't deny that feeling. Di mo pwede sabihin, ay, hindi ako nagugutom. Pero nagwawala na yung tiyan mo. Pero ang dapat mong gawin, i-overcome yun. And so, dahil ramdam din tayo ng ating Panginoon, ito yung dapat natin gawin every time, ano po, tayo ang lalapit po sa Kanya, at sabihin natin sa Kanya ang lahat. Lalo na kapatid, kapag meron kang feelings or emotions or struggles sa iyong sarili na alam mong hindi tama, dapat mong i-let go yan sa Panginoon. Dapat mong i-let go yan sa Panginoon. Kasi you will never live in peace kapag may bagay na bumabagabag sa iyo. Kapag alam mo na merong mali. Amen po ba? Amen, amen po ba? Harapin mo yung katabi mo, sabi mo sa kanya ang kapatid. Kapatid! Ang Panginoon. Ang Panginoon. Kahit anong problema. Kahit anong problema. Ang sabihin mo. Ang sabihin mo. Hindi niya yan ikukwento sa iba. Hindi niya ikukwento sa iba. Amen po ba? Amen. Kapatid, kahit anong problema yung sabihin mo sa Panginoon, hindi niya sasabihin sa iba yan. Bakit? Kasi alam ng Panginoon that it's just between you and Him. You have to deal with that. Ikaw at si Lord lang. Amen po ba? At kanino ka ba kukuha ng lakas? Amen. Kanino ka ba kukuha ng tatag ng kalooban? We may have problems on our own, sa ating family, sa ating loved ones. Kapag ka mga ganyan, usapin natin mga ganyang problema, ang hirap i-open yan sa iba, tama po ba?
Kasi tungkol sa pamilya yan. Pero sa mga panahon na ganyan, kapatid, ang Panginoon lang ang malalapitan po natin. Amen po ba? Amen. So may mga tao po na natatakot lumapit sa Panginoon. Tatandaan po natin, kapatid, lahat ng kasalanan mo alam ng Panginoon. Amen. Lahat ng kasalanan natin, kahit yung pinakatago-tago natin, alam ng ating Panginoon. Amen. Walang malihim sa ating Panginoon. And in fact, ang takot po ay mukha ng pagkakasala. Katulad ng nangyari kay Eva at kay Adan. Kaya sila natakot lumapit kay Yahweh, there is something wrong with them. Alam nila yon. Nakaramdam sila kayo ng takot. Pero bakit natakot silang lumapit kay Yahweh? Kasi nga alam nila, nagkasala sila. Kapatid, that is why God is encouraging us at po na tayo ay pabalik loob sa Kanya. Katulad ng istorya ng alibugham anak. Tayo ay lumapit sa Kanya at magbalik loob sa Kanya. Bakit? Willing pa rin tayong tanggapin ang ating Panginoon. Alisin natin yung takot. Palitan natin ng pananampalataya. Amen po ba? Amen. Para po sa katabi mo, sabi mo, faith over fear. Faith over fear. Yan. Pananampalataya, hindi takot. Kasi ang Diyos, kapatid, ang gusto niyang ibigay, pag-asa. Ang gusto niyang ibigay, awa at habag. Gusto niya tayong maawaan, nahahabag siya sa bawat isa po sa atin. And so, kung babalikan po natin ang Biblia, no? Noong mga panahon na ang mga alagad ay binabagyo habang sila naglalayag sa lawa ng Galilea, nakakatuwa dahil tinawagan nila ang ating Panginoon kahit ang Panginoon ay akala nila natutulog. Ano po? Sometimes yan din ang nararamdaman natin. Sa pagtawag natin, akala natin natutulog ang Diyos. Kapatid, hindi natutulog ang Diyos sa ating mga buhay. Minsan siguro tinutulugan natin si Lord. Kasi bahan siguro. Pag talagang antok ka, natutulugan mo si Lord. Sa gawain siguro, or habang nagpa-pray, natutulugan mo si Lord. Ako nagigilty din po ako dyan minsan. Lalo na ako, pag di ako makatulog sa gabi, ako ay nag-rosaryo. Pangatong misteryo pa lang siguro nakakatulog na ako. Natutulugan mo si Lord minsan. Pero sabi ko, Lord, itutuloy ko natin sa umaga. Pero ang point dito, my dear brothers and sisters, ang Diyos, kailanman hindi ka tutulugan. Amen. Hindi niya babaliwalain ang pagtawag mo. Amen. Hindi niya babaliwalain yung mga pagdaing mo sa Kanya.